Pagkasaritaan ni Grace nga napuluan. Graciano, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nimi, tamariknak ti bannog ko, gap-gapok nga napan nag-service, ado di kita timawag kanyak, agpamanicure, agpapedicure, agpakulot, agpapukis manong nimi. Idi makiktutak, idi bugkaw ni tatang. Graciano! Ay, matmadaya kasi mo lagat tatang. Grace ko na yun, Grace. Ano nga, Grace? Graciano, nakalulawag. Oh, napnapanam, ha? Napnapanam! Nga mo yun, magsapulak, at mamanicurak, pedicure, at nagimawag kanya ka, nag-service. Dulamin! Imbagakin ka itabigat ka, balsig ka! Yung sabi ka, paano, ha? Atong met, pagbalsigan, dak. Ada tamat ni Kuya Norman, iso kumat pagbalsingan nyo, tak naglabagi ng misyan. Sabi sa nga siya, tisurom! Sige, hinggalan tayo kasi, tagbalsig ka. Magbalsig ka, kunak, agbalsig ka. Ay, diyan kaya tatang pagkasim, di nagpagbalsig ka naman nung ka nagmani ko, nagpedigar, di ka lural. Sure mo, ha? Dadak! Lalang tulungan, dak. Nilanugnak ni tatang. Oy, punso. Kami kang sa tarami kong kanatanak ta. Si Masaya at kang sapsapol, papamuntang rad. May saka pa eh. Awan tiyanak ko, bakla! Mangibabayin ka. Mangibabayin ni Grace? Ano nga Grace? Graciano! Grace, tinagan na. Hanga Gracia. Ay, pati si kang napakbagitan. Palag ta. Tapos. Ang talnakang po siya. Talnakang lang. Sige, Grace. Sumari ka na kwarto ba na? Lagi na nakakit, amo ka na ba ka? Pagbalsingan! Ikaw balsing! Talakaman po, talakaman. Data ka di man kagapakaboy na tagabaklang anak mo. Haya po, haya. Ni babain. Nangatos bang sutil ka dak. Nga makaputot ka no. Diyak ka no makaputot ti babae. Kaiso na ka dak. Api nga dinakinakan ngamin ti anak ka babae. Itata. Mapilpilitan ni Graciano nga baling babae. Hanga mapilpilit, agsipot talagang kasakin na tao na ay! Lamin. Lalo panunutin mo, panunutin mo. Sino ka nagitituwang anak ta ti pakiranudan tayo? Alaman, adda inauna nga anak ta, nga ni Norman, ngam sa dinutayin na. Amok, ada dya, basketball court, nga mag-ibas basketball, ang kasta at lalaki. Ngayon, ada kang guard may tulog. Idinto ta ni Grace. Graciano ko na, Grace. Madam nama, iapunte ng itong kanyak pinasapulan na. At danto igatang ko ti ko. Kasapulan tayo. Kaya danto pa igatang ko ti arak mo. Tula amin. Uri awan iso na, kabaylak mo tayo gumatang ti arak. At uman na kita pagbulmulak. Igata paglakom iti mulak. Nag-Grace bang tilo ti manok dita. Mapang kuhilaw, tapos na igatang ko ti arak. Basta diyak kaya't nga adabak lang a putot ko. Graciano na dyan, lalaki, Graciano! Nagtalnakan. Hindi ka ba ba no? Ay, po. Dalawang kay malangin. Ngalamang dit ka mga ortigatang ko, tika. Inuwan. Siya ti pagdawatan. Sino ko maharot? Diya anak tangan ni Grace. Gap-gapo na napan nag-service. Sigurado nga doon na servisan na manod-charge na ito ko na ti up and down, pedicure kin manicure. Ti singer na kat ko. Agsigsingasan ko. Sa nga gasot ti Maisa, di ganito nga gasot. Lagi naman kaman. 150 ko ng blantado. Gastos na. Po. Dito tadya, inaunang anak mo. Into nagawid ni Norman, kasta ko nilingit na, manuga, kahit ko timanganan, kahit ko tagkaldo ko na. Dito tadi, ni Grace nga anak ta. Isot makatulong ka na ta. Iso ka tira Norman mo. Punso. Saan ko nga na oray na pantimawat, itigatang na ti arak manong na imi karuta. Haang nga na oray, haang ko na orin ni tatang manong naming imay, tapos na dumawat iti kwartang igatang na tarak.
Manong Nemi, dalaga na ito nga amak, dinak maawat. Idinto ta gusto ti ko na nanang. Adada nga siya ti pakinaudan da. Ngim ni Manong Norman. Manong Nemi, pimanong arod ni tatang, ni nanang tinangda, di tigatang na ti arak. Pero muharag ti silad ko. Nang, apay na, mayat mat buses mo. Mabalim mo nga nga agbuses ka, lalaki. Kaya doon kami nagtignan kang lalaki, anak ko, at lalaking lalaki ka. Nagwapo ka. Nagwapo ka, di man laing, no, lalaki ka. Kawan. Oh. Saan mo kami ni bakbakla? Na nga talaga. Kapag nga tsak agbakla, talaga bakla. Ano nga talaga ito po no, anak? Bakla ka? Uno aging babakla ka? Nanang. Lalaki di pagduyusa. Saan nga babae? Manong naiminted ko kininanang dagiti nasapsapulak ngam nangibatak matlang di para kanya. Ay na anak, dagdakkel ti may tutulong mo, Grace. Hindi lang kumakayat ko nanang kat maawat da ko man, itatang gini Manong Norma. Nagkuyog da rin kita kama. Ayan da, di kita da na eh. Baka makaramanak man ang katakwala. Tultulungak ni nanang aglutloto Manong Nemi, iawagan nak ni tatang. Adada itilikod. Graciano! Graciano! Apay, tang-tang. Ay, apay, dasang. Natin ka man titanong ken baso. Eh, bagam kininanang mo. Mangiloto ti pulutan mi nga gama. Napiapi ka na kayo. Uminom kayo. Hindi kami nga kininanang. Oh my God, Arem! Buwan, tatang umayim! Hindi mabartekdan Manong Nemi pagbabartek anak mati. Graciano! Makaman ito'y! Nanang, ang mga napagbabartek anak manin dat manong kinintatang. Mama na, kaduwain ka. Hindi na pang kaming masideg Manong Nemi. Ano? Bakla ka? Tatang, awatin niyo kumain. Ay, awatin ha! Pagkaw po! Ay, puso, di mo tagarata, anak mo. Kato'y matiparakan ka, bakla ka kamsat. Uy! Alay ko, pamatsayan na ka! Gusto mo ititartaray ko Manong Nemi ng paano kadakwada at talagang at ang randak. Po ni Olpit yung kanyak natagan kamsat ko. Siya may kapakiranudan nyo, siya may nagtapsapol, siya kanitangran nyo. Api nga saan yung kumakawati ka sa saan ko, apa, apa, ba't mataya kasi mamulagan. Nagtarusak Manong Nemi ti balay, ti kasinsin ko, na makaawat ti kasasaan ko. Basta ko ti anal-al ko Manong Nemi, nga simrik iti balay na. Uy! Guys! Apay! Amay, Grace. Asin. Nagtinulungan na natatang ni Manong Norman nga dinangran. Kasi di ba nang talog-talog na tibuksid ko. Paunay maten. Pamayan taking kakasin. Ngaron. Iso nga dito yak may laing kasin, Kore no langan kan. Ampay, nagluto kam kininanang mga kumkuman, di ba, ayabanak ni tatang, Graciano, na pa nagtayandang, ang inom. Tanog-talogin takmeten, hindi na kalukayat ti bakla. Ito nakanungar nga maawatan da ka, kan maawat da ka. Dito yak pala yung kansin, mabalingin, anak pala gawawid yung balahin. Nagawit ka tupad lang itong bigada. Usapan itong uncle kinikasin na Norman. Ano nga itong mga nagpakalalaki ka? Amam, Graciano, may saka pa. Ayun ko na mga watan na. Grace! Kahit ko sa well. Nagpakalalaki ka. Nakakapwapo ka. Amam, di pa kasalitaan di Biblia. Kagura na po Diyos, kidi bakla ka datumboy.
Awan parswak kakas kada kayo kunan. Ti adda tortoroso na lalaki. Ti adda pitpitakan na babae. Anat adda ka. Di tortoroso, oh, di lalaki ka. Makapasikog di adak. Idin to tasika, hangkag sikog. Kung nakala maawatan na kasi. Pati sika, mangmangikod kita. Maawatan ka, ngayon tibagbaga, agpakalalaki ka. Wanggayam. Ada best friend mo, di ba? Ano? Nataga na? Best friend ko? You love? You love. Ano brand love? Kaya ako, patak mo nga, ba-manicure. Nabinda si Suna, di ba? Nabimbintasag, Log pakalalaki ka, napintas ko ng kinilaw, di ba? Di ka agpakala, hanggang makarik na lalaki arik na, matmatam nilaw. Talay bagbaga minsan. Basta babae ka, patbata ng babae. Babae ka mga duwa kinilaw. Di man at marikrik na nilabin ka. Kadlab na. As a friend, awon. Hanay bagbaga kayong nga padasim tagpakalalaki ta baling ka boyfriend ko. Anak ko na. Api ko mamapasamang tigasta. Napadasan nyo katinti ko. Nagkaida. Api ko magkaida kami. Padasin nyo ito tagkaida. Bamanta katulag kung tuman nila. Ibagag ka nila na pagbali ng nakalalaki. Kabigatan na manunemi imay indanon ni nanang dagiti gamit ko. Manang, anya kita sunda ito eh. Anak, ipangpangtada ka digiti. Dua, datatang mo kinimalong. So nga tsak kayat nga makita, danugan na ka. So nga tapno saan ka pailang madano. Dito mo pailang arod. Ay, di. Ay, auntie. Di na mabalingan dito ni pala. Ay, ni Grace. Graciano ko na yan, ti. Di na kahit Graciano. Sorry, pagbagking ko ng pakalalaking namin. Dapat ni Kastagat. Maawat da uncle kiniya kasi Norman. Kastamat lahat. Babae ako na. Pagkagpagking ko na. Kakagura ni Apo Diyos ti baklakad na tumboy. Takas layo la balbaliwan di nang iparsawaan na kada kayo. Panang insulto kinabo Diyos, saan ka di andi? Imparsawa ka lalaki, api babae tinagnam. Wala na. Nang alakasagan ma? Si ti adda torturusa na lalaki, dadapit-pitakan na babae. Anak lang ako, ganito yan, anang. Sumapulat sa bali pag ginan. Staw di mang mangiko. Kaya ni kasi na hindi. Uy, kapagkagura na, isurusuro ka lang. Nilang nanang di mang kanunong ka niya. Kahit nila, kanunungan na ka. Una ta best friend ko. Ala, awan masao ko. Aging ka manunemi at yung kinontak ko ni Love. No friend. The servinsam, ado. Sikawan tawag, awang garon. May kanta tulungan na. Pangdanunak ng orken ka. Urayin ka dito balay. Sige garon, urayin na ka dito balay ha. Kaya din to istorya akin ka. Paglagi din ta sa angarupat, pagdanugan da atatang kinimanong. Buksit. Tanurupa nga ta, ay, adulagat ko, kamuol ko. Nimsak to bang danong katakwada, rupat pag danong ko katakwada. Kaya makadanaw ka naman nemi itibalay ngayan ni Love. Sino kaduang? Kutsi ka. Nagda nang kadaking kamasat mo. Awanda, da pananda. So nga si kakin siya klayang ti ada dito balay. Para sa nakmanamatmatan, Graciano. May saka pa eh. Grace! Ano patasan na kamatmatan?
Api ko mamatmatang ka. Kat pada kamat nga babae. Di ka di matrail. Di kastoy nga lang ha. Oh, awang kastoy mo. Oh, yapa enroll mo tabubs mo. Awang kastoy mo. Ay! When takil ken ka, kaya basid lang, yung patakalag to, pa-injection to, tabnubduwak ka mo ti bobs ko. Di ka magargari. Ilapadasin mga prusan. Oy, habi ko mga prusak. At damot kastak, oh, Wine, namdatakil ka niya. Iti baba. Oh, anak dadakin ka. Pitpitakan, uno tortoroso. Anak papasamag keng ka. Ba't matanak? Ikataktibatok. Ay! Ay! Anak Juan! Hindi tayo talo. Oh, awanan ti awanan ti ka nang bungon kadigid tuwa nga bobs ko. Di ka di man trail. Amo, saan ko pang panunutang na bakla ka? Di bang panunutek lalaki ka? Lalaki ka, Graciano. Lalaki ka. Inala na ti imak sa inya pro sa kanya. Ah! Iba tam ti imak. Gamatam. Aprusam. Ramasam. Lan. Sige. Alan. Sige. Oh! Tsakayan. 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 Pinampanawak manong wala ka sa awan na siya. At, hanggasam ta. Aramos na din di boobs na. Hindi talagbadbata kami maganda boobs na. Ay, matbataya kasi mawalagan. Ngayon na daduma manunimi kasla, biglang balinak alalaki na makakita ng tigas diyan ng boobs. Lagi din ipapaspasamag kanya. Asin no ti makaawat kanya kasi no, pati best friend ko din ang maawat. At nag-ayong panagayat na kanya nga siyakit may isang lalaki. Ay, mamatay kasi mamulagan. Nagsapulak manong name iti servisak. Pedicure, manicure. Makayon na toy na eh. Ay, nalaka, nabitas ti trabaho. Hey, pagla. Grace tinagan ko. Grace. Mga Richards mo. Basta si kagwapo, pogi, libre. Anda darling mo? Nakumpay. Sapsabo lang. Di mo pa napadasan ti nakitsupa. Nasa o nga tsupa. Dati agchino pa kayo, di ba? Sige nga bakla, kente po nung lalaki, awang ba't ti abot, di agminulmulo kayo. Natangiwat yun to sa rin yun, di ba? Hanggang kasi panag-love making ti to baklakin na lalaki. Kasi naman si tumboy. Awan ti idurudor da. Iti duwang madurudor. Anong aramatin da. Ada gumatang ti ano na dyan. Una sa anggat butelya. Aramatin na tumboy di butelya. Hindi na pala may kanyak. Kahit mo matlagayin, magla. Una sa anggat tarong. Una sa anggat usarin na dila da. Mayat mada. Nadadaman na kayat, di babae, no? Dilaan ti lalaki na, di ba? Kas kumakin ka. Graciano. Usarin ta dilam. Di nagbinas. Di ka nakapansulit-sulit na kasta. Sige di kayat ko. Kahit mo sa nga rin, nagchino pa ta. Tsupayin ka lang, Kita. Kasi ka nga rin. Siya kalat agana, si ka nga eh. Kinaganas tak tulad nga, habayatan nga tsupayin ka. Ngayon no kahit mo ta tsupayin, di nagpintas. Ay, mas mataya ka simulangan. Ngayon mamampay manong nemi hangko pa na experience data. Tawang mo ti lalaki manong nemi mang
patol kanya ka bakla. Gago, wala daan. Di ba kaya, di makilab making di bakla, kapada mga lalaki. Tapi di ko kanya, kaduan na, nga di kita maka-experience, agbalin na tumita na bakla. Tapay men, una ta. May mayat ka doon ti matsupa. Basta man naging tumboy. Di tumboy ka hindi balasang, no karelasyon da kita agkwada, agbalin tumat at tumboy. Dajay, di saan nga tumboy, agbalin nga tumboy. Di saan nga bakla, agbalin nga bakla. So, awan ti mayat keng kada, di na kaya agbalin nga bakla kas keng ka. Nagawit ak naglaeng Manong Nemi, tanong saan nga nabartag datatang ken ni Manong Norman, ket sadak matatangran. Iti sumang petak, ita ka, Graciano, magawit ko lang. Tatang, ito yak, balay ko na ito. Katanggan ti ulo mo, tapi nga di ka pakalalaki. Amom no, pakalalaki ka. Sikat paborito ka na. Kaya di tatatang, ni Manong Norman ti paborito yo. Naumat may tad na kwarta kada kayo. Iso may dumawat. Kacak ti mangmangten. Matid ka mga ron. Igatang ti mainom kin pulutan. Hindi magason. Sa karibong latan, andun sa mata kwartaam. Kakaiso na nga mayat ita timod ko ket. Maawatan da kumantatang. Hanggang maawatan. Kayat ko agpakalalaki ka. No kayat ko, pabugbog ka kadigit kasinsin mo. Tapno agpakalalaki ka. Diba? No. Nagtuag balwali ori pakasano pamayan nyo kanya bugbugan na kuno nanta. Paglakto lang tatatang. Dito kinatao. Alay mo nga rin kasapsapol. Tapno gayem na. Hindi ito ngayon. Di magason. Ngayon ang pa. Basta na sa besog dadang awan ito ko kininana ngayon ngayon akdua. Pidugasot. Iti na minsan manen Manong Nemi inabarbarte kandak datatang kininana. Saan nga iti yan kasinsin ko ta nagkamangak no di kat ti balay dalaw. Apay manen. Binungbog naman yung datatang kini Manong Norman. Kita mapapangano kayo kasinsin mo. Pati tayo dyan. Mawatan. Ito ako. Sige nga rin. Dito ka rin. Nagserbi ng best friend na. Awang kadwang. Kada. Sino? Katsika. Kahit ko sa wanda kiti kabalay mo. Wanda. Siya kalatirihan nga napansin mo at kadakwada. Napananda. Ano? Dubli mo? Napananda ko na. Kasta ko magboses mo Nagmayat. Lalaki ka. Babaeng ak. Nangaroden. Sige. Kamangarod gumatang ti ko Tao minum ta. Ti. Arak. Uminom ka di arak. Uminom at ti babae ti arak ka. Nanaro na kayong kabakla. Di mo dapat asa ti minom? Ay, siya pa na badasang. Badasang ina. May tuminom. Kakumatang na. Ikang gatag mo. Ang sak babag gumatang. Amang ano, adalag ka lalaki. So talent na dito lalaki. Nagluto iti pulutan. Manong Nemi kat kaslak lamay ayo. Happy no, yung ka, ada problema? Ada problema kayo. Ano problema mo? As best friend, ibaga tatulungan ka. Hindi na matulungan Tadi mo ba't kaya? Alam ko na kang ngasang katulungan. Yung mamok nga rin problema? Kasi nga matulungan ka, di mo pa imbaga? Uminom ka pa ay. Patasig man lang arute. Dita. Brandy dito Hamo ikan ti ice. Hamo ikan ti danom. Diretso. Tapos numariktam ti imas na.
Sige. Ah, nagkaro! Nagangel lang tadamo. Oh, ibidwa mga dagos. Tapos mo mayan. O, ano, marik na. Kasta at lalaki. Amo no, minom. Sana ka lalaki ko naklangarod ka, napipapilit mo. Nagpulutan ka, may mas pulutan na naramid ko. May mas peso. Tawag mo na yun. Na, ibusan ta. Hindi dandanimin maibus manong name. Sa bali matenderaramidan ti kaga. Oy, anak ko him. Apa nga, marami sa anak ngeten. Babae di mang rames, ti pata na nga bawa. Ala, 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 ala. Nagpadpata kami nga lamo-lamo, kinilam. Ket ni, isumatan ti mo na mang rum-ruman sa kanya. Lips to lips na. Sa nagatim pa baba, anong name iti baruko. Hoy, ala, sana pa yung pababa, anong name kitin sakmul na. Uy, dito diba sapol mo, diba? Matsupak. Babae ti mang tsupak yung ka nga batang na lalaki. Sige, nakasay-sayang na ito, nagdakkel mo karon. Oh my God. Kalpasan na inyola naman ang name sa nagida. Kan, sikamatin. Agbatpada ta, santa ka agbatpada, lalaki ka, ipakita sa kinalaki mo. Ano man ang name, kinuyod na, napakdibak iso, naging ka na. Malal naman hindi kinibibig ko, man ang name, sana yung turon, ti baba, ititingad na. Dita, kukom na kita, umansanas, sige, kinitam. Basta, Graciano. Ito yung tinabay kong inuturay. Pagbalinan ka lalaki, Graciano. Ibababam, Graciano. Kayat ko, kanem. Gusto. Graciano. Virgina, naglagay pa yung Virgina. Manong Nemi. Kasla manipod iti bakla. Nagbalit tiriknak, Manong Nemi. Kitni. Inalanan Manong Nemi, iti torturusok, sana sagan ng indepel, iti pitpitakan na, sana ginuyot ti patong kurger. Oh no! Nagmayat gaya. Love. Oh, Graciano, love. Manong Nemi, sasanggo pa lapat yan. Yan ang lalaki. Ano yung kinayat mo? Kapatay hindi pala na love ka. Graciano. Nagbadbadat ang babae. Sangkang babae. Lalaki ka. Pamaniknak. Lalaki ka katsak di babae. At turturusong katsak pitata. Inyusok mo. Kadat na masama. Nagbayat, di ba? Yawan basbasol ko, nagsikog ka. Ang kamay kasar, nagsibot ta, nagbadbadat ta. Kahit ko pa nga, ulitan ta. For how many rounds, yeah? Ipakita mo kinalalaki. Come on, Graciano, come on. Kahit gaputa na pag-asa kung manong nagmaya.
nagbayat, nagmayat, nagbayat, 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 nagmayat, nagmayat. Dito yak nga nagpatnag iti sidong na manunimi ket iti pumarbangon. Kais buak. Pang Diyos po si marunong. Ulitan natin. Lalaki kan, di ba? Love. Kristyano. Kapi nga kinayat mo. Kaputi patpatek ka. Kaunti sa bala makatulong kang kano saan na siyak ng babae. No datatang tikabsad mo, saan na ka mapaglalaki. Ti lalaki, kaya agbaling nga lalaki, babae ti babae. Han? No pagbalsigan na ka, bugbugan na ka, unan yaman dita, patrabaho da nga lalaki, trabaho ti lalaki, yan lalaki. Ngayon ti trinabaho mo kanya, katrabaho ti lalaki. Nagmayat, di ba? Huwag na rin. Anak, masapol mo ita. Babae o lalaki? Ha? Come on, Graciano. Graciano, come on. Come on. Oh, love. Graciano. Love. Graciano. Love. Manong nimi kasla nagmilagro ti ano. Naroon na kastang lagipek, panunutek, riknaik. Nagawin na ito balay manong nimi. At kaya mong Grace, anak. Grace, anak, nagplamam. Nanang, sana ka bakla. May isa ka lalaki. Saan ka na bakla? Saan ka na lalaki? Nanang, handak tultuladan. Kasta't dating managsaw. Saan mo pasublihan di amin? Dito ni Tatang. Cristiano, napanunot mo na yung kinagawid. Napabugbog. Saan ka basta bukbukan, Tatang? Tapatasan na ka, saktan. Bumalas ako. Na? Sa makabalas ka niti bakla? Saan ako na bakla, Tatang? Padasin niyo ita. Ala, tanugin ta. Ala, tanugin ta. Tanugin ta ko na. Tanugin ta ko na. Hindi na pag-usan na sa... Tanugin ta ko na. Pulisak ti magtanugin ka. Graciano, magstanog sa... Kasi tararamid na no kanyak no ka. Ibalis ko ita. Ay, Graciano, sabot ka ng tatag mo. Manong Durwan. Graciano. Bakit ito? Kasi parang kayo mukha niya kit inoon nagkibisi ka. Kita man, di parang dalong mukha niya. Nakit nagsubli ka man nga. May sako na lalaki. Dalong ka na. Kapit dalong ka kasang sakti mong dalong. Ano? Subot ko lang nito pa nagbugbugya kanya. Kahit ko lang ipanagnig ka na kayo. Nakamang pati bumalas. Masaktanak at bumalas akman. Ha? Saan natin ko? Saan ito? Saan natin? Kita na siya, anak, inawat mo kinapuno ka talaga nga lalaki ka. Kapag di yung maawat, di nagpakalalaki ah. Tap na akong problema. Saan ka nga rin nag-manicure? Ano na? Nag-pedicure. Tadiyumat kaya. Anang artyo bramita. Tulad ang matanan ni Manong Norman na mag-basketball. Kasi anong artyo nga matulungan na kami kinanang niya. Natawad ibagayo kay Manong Norman, inaunapay. Norman, kan,
Sabol ka ni trabaho man. Oret nagpakalalakin di at kabsat mo. Ganda. Sige. Trabaho ako. Kasi ka, Brad. Anat kahit mga trabaho. Makamuha ko na kahit ko trabaho. Sige. Parang sumrag ng trabaho. Parang waiter. Waiter? Wano waitress? Lala, padasib di mang tulad kanya, tas danugan ka. Tinawagak ni Love, marunong. Kumusta ka? Gusto I miss you. Sa puno naman trabaho. Ano kahit mo trabaho? May bagay ka niya. Hanggang nagmanikyo, pedikyo, ano? Pinagbalin na kalalaki. Agyaman no gasta. Sweetheart. Agyaman anak kahit mga trabaho ko rin. Sige, ano at labintas. Work ka. Yan tanging gwapo ka. Waitress. Oh, waitress! Ay, waiter. Naku, sorry. Basta naman di ba gama? Waiter. Diba sa restaurant? Class ng restaurant. Sige. Ako tanto ka na. Te-recommender ka. Ngayon panghasim ha. No, kasasalita ka. Ikatim ito ugalim na tignay bakla. Ano yun? Ano? Pinagkalalaki na. Pinagbalin na kalalaki. Nagyaman na. Nagyaman na klahin ba? Nagyaman na matanamiros munti amin. Lalaki ak, di ba? Kaya talaga lalaki ka. Gabata na panagnikak, di ba? Nagdakal pa, naglaying ka. Mamiss ko man yun. Sige. Ito na ang trabaho. I-date ka. Siyempre nga rin naka-swaiter, manunemi ti may isang restaurant. Madlaw ko nga di customer nga babae, manunemi kita crush na kanya. Wow, nagkuha nga pong waiter. Waiter? Yes, ma'am? Magwapo ka? And the girlfriend mo? And then, isip na ito, nang itulong, nandak din itulong na kanya. Tinulungan na ka nga. Nagbaling nga po no lalaki. Dati ka bakla. Ana? Dati ka bakla? Ngayon na si girlfriend ko, best friend ko, nagbaling ng girlfriend ko. Pinagbalin na kalalaki. Ano na namin na? Nag-sex kami. Oh? Sa moment na ron, sana ka makisex. Iti babae nga saan ko mag-aitan. Di ayatan nakman. Kinuha isuna. Matro na isuna. Waiter ka lang, manulatswal nun to eh. Yung napagustuhan na kami. Payatan da ka. Makasiping ka laing. Makasiping da ka laing. No? May misa lang ti babae. Nga kasiping ko. Tilayang love ko. Awang ka ti bagayon, ma'am? Hindi kaya ka di order? Sige. Ag-order kami. Manong nimi di tagpakalalaki akon, lalaking nagwapo, nagadudo kita crush kanya ka babae. May masalayang manong nimi. Itinakain labak, kan mabaling kong tutupan. Nangarunan lang aruden, manong nimi idibagana kaniya. Sweetheart. May sakantun nga ma. Masikog ka? Sinikog ka anak. Tinamin na doon ang gundaway. Managpapasta. Di magkiasawa ka ng tibakla. Tabakla ka di? Idi. Ngayon tayo lalaki ha. Iba lumpos mo nga ng madlaw ti tiyang ko sakbing yung kasar na. Oo, may pang kasar ko kay. Siyakted gastos. At ornong ko. Basta tinasken, kasama ta, at daamat anak ko, ken pututan nak ti aduho. Ano kayat mo? Sorry, pututan nak ti talo.
Idi bagak manong nimi kadatatang kininanang nga dan nabuntisak ket tagasawa ako. Kasta ti lalaki. Kasta ti lalaki. Nasikuga akong dati. Kasta ti lalaki. Nalalayin ka nga mga talagang ni manong mo. Ni manong mo, di pa nakanubya. Ket siga. Nakanubya ka nga sigod. Napututan pa yan, nasikugam. Nagkalaysa kang nga road manong nimi kanilaw. Ket siyempre, maragsakan datatang ganinanang kasta matindi ti kabagyak. Nga ni Graciano, wano ni Grace. Nga balasag na balasag. Itagit lalaking lalaki. Kabut ang mga asawa. Islasang ko pala patyen manong nimi no malagipag tinapalabas nga manipod pa nagubing ko. Aging ka nga namaamok ni love kat may saka bakla. Nga walit pa nagkuyok mi kini love manong nimi nga pa nag-service bakla. Ngam kabutayatan nak ni love akas ba isang lalaki. Pinagbalinak a lalaki. Dati addaan ti tortoroso, lalaking lalaki. Addaan ti pitpitaka, babae. Lalo manong nemi di kita nagbalin nga anak mi, at naragsak kami, awanan di kita gundaway nga mariknak nagbalin na kamaklano. May sa lalaki, lalaking lalaki. Dito nga ron, di pagkasalita, manong nemi nga tinaminsan, kat nagkariknak, agas may isang babae, wano bakla. At sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, karigitipatak na nagdingag kay nagbuya, mo to your program, manong and God bless. Tuwing aradagyam na pagaya mo, Grace, Graciano. Thank you, Grace. Thank you, Graciano. Ano't palayo ka ti Graciano? Nga lalaki. Siano? Yeah? Grasing. Graciano. Siano na na. Graciano. Okay, thank you. Mat kita nagbuya, nagdengag. Thank you kada kaya nga sa ngapada. Malamanan.